Masasabi bang pagkakasala ang nagawa mo kung ito ay ginusto naman? Mahirap mang sabihin, pero kung ako ay muling papipiliin, mas gusto kong maging asawa ang tiyuhin ng mister ko. Dear Miss Love, ako po si Lovie. 34 anyos na. Kung tutuusin, simple lang naman ang pangarap ko sa buhay. Isang tahimik na pamilya, may asawang maaasahan at mga anak na lalaking maayos. Pero sa tagal ng panahon, unti-unting nabasag ang mga pangarap na iyon. Si Jaime, ang asawa ko ay kabaligtaran ng inaasahan ko. Noong una maayos siya, masipag, maalaga, malambing, marunong makinig. Pero habang tumatagal, mas lalong lumulubog siya sa bisyo. At sa pangalawang taon nga ng pagsasama namin, doon ko siya tuluyang nakilala. Inom dito, inom doon. Hanggang sa umuwi na lang siyang lasing gabi-gabi. At kapag lasing siya, nag-iiba ang ugali niya. Wala ka talagang silbi. Sigaw niya minsan habang hinahagis ang mga plato sa may sahig. Tahimik lang ako habang yakap ang dalawa naming anak. Natutunan ko na lang lunukin ang lahat. Galit, sakit at hiya. Para sa mga bata. Para sa pamilya na meron kami. Ganun ang naging araw-araw ko. Paulit-ulit at walang pagbabago. Hanggang sa dumating siya. Ang tiyuhin ni Jaime. 52 anyos na at isang byudo. Galing Maynila. Kapatid ito ng kanyang yumaong ama. Dumating siya isang hapon, dala ang maliit na bag. Mukhang malakas pa rin ang matanda kahit na nasa 50s na. Maganda pa rin naman ang pangangatawan. Moreno at matangkad tong lalaki. Isa siyang jeepney driver sa Maynila. Magandang araw, Jaime. Isang tanghali no nang dumating siya sa bahay. Dito muna ako makikitrapan samantala ha? Aayusin ko lang yung papeles ng lupa na binibenta ko. Walang gana si Jaime na hindi man lang nagsalita. Basta tumangulang to. Wala rin naman kasi siyang pakialam sa kung sino ang pumapasok o lumalabas ng bahay namin. Basta siya may alak at yosi, ayos na sa kanya. Ako na lamang ang nag-asikaso kay Tio Freddy. Maupo ho muna kayo. Pasensya na po sa bahay, medyo magulo. Mahina akong sabi habang inaayos ang tutulugan niya. Ngumiti siya ng bahagya. Ayos lang yan, Lovie. Mas maayos pa nga tong bahay niyo kaysa sa bahay ko sa Maynila. May kakaibang gaan sa pakiramdam ko habang kausap ko siya. Hindi tulad ni Jaime na laging may dalang bigat sa dibdib ko. Sa mga sumunod na araw, napansin ko ang kaibahan nila. Siya maagang gumigising, tumutulong sa mga bata. Minsan pa nga siya ang naghahatid sa kanila sa school kapag hindi na talaga kaya ng schedule ko. Tahimik lang siyang lalaki, pero ramdam ko na may malasakit. Salamat po. Sabi ko isang umaga habang inaabot niya sa akin ang pinamili niya sa palengke. Wala yun, ayos lang, Lovie. Nakikita ko na ikaw yata lahat ang gumagalaw dito sa bahay. Bihira yatang umuwi si Jaime. Napayuko ako. Hindi rin ako sanay makarinig ng ganon. Isang gabi nga, muli na namang umuwi si Jaime na lasing. Lovie, nasaan lang pagkain ko? Sigaw niya. May ulam sa kusina. Sagot ko na pilit tong pinapakalma dahil nahihiya ako sa maaaring gawin niya. Ayoko namang makita ng tiyuhin niyang si Freddy ang mga ginagawa niya. Pero hindi siya nakontento. Nilapitan niya ako bigla at dinawakan sa braso ng mahigpit. Eto na yon? Eto na yung kakainin ko? Saan mo dinadala yung perang binibigay ko? At ano bang ginagawa mo buong araw dito? Napangiwi ako sa sakit. At doon unang beses na may sumabat. Tama na yan, Jaime. Wika ni Tito Freddy. Tahimik lang siya kanina. Nakaupo sa may sulok. Pero ngayon, nakatayo na siya at seryoso ang muka.
Bitawan mo ang asawa mo. Nagkatinginan silang dalawa at ramdam ko ang tensyon. Bakit, Chong? Bakit ba nakikialam ka? Sagot ni Jaime na pasuray-suray. Hindi pa kikialam. Mali na kasi ang ginagawa mo, Jaime. Sandaling katahimikan ang namayani. Tapos biglang binitawan ako ni Jaime at tumawa ng malakas. Bahala ka dyan. Sabi niya sabay pasok at higa na sa kama. Hindi ko alam kung matatakot ako o magpapasalamat. Daan-daan akong napaupo. Nanginginig pa rin ang kamay ko. Ayos ka lang? Tanong ni Tio Freddy na mahina ang boses. Tumango lang ako, pero hindi ko napigilan ang mapaluha. At sa hindi ko inaasahan, umupo siya sa may tabi ko. Hindi mo dapat tinitiis yan. Sabi niya. Para sa mga anak ko, Tito Jaime. Sagot ko agad. Mahirap ang buhay. Kung aalis kami, saan kami titira? Saan kami pupunta? Napabuntong hininga siya. Pero minsan, Lovie, kailangan mo ring isipin ang sarili mo. Hindi ko alam kung bakit pero tumagos sa akin yung sinabi niyang yun. At simula nga noon, mas naging malapit kami. Sa simpleng usapan sa kusina, sa paghahati ng gawain, sa mga sandaling tahimik lang kaming dalawa, habang natutulog na ang mga bata at si Jaime ay wala. Napakagaling mong magtiis. Hanga ako sa'yo, Lovie. Sabi niya minsan. Wala naman akong choice. Sagot ko. Meron. Mahina niyang tugon. Hindi mo lang nakikita. Napatingin ako sa kanya. Sa mga mata niyang parang maraming gustong sabihin pero pinipili na itago na lamang. Hanggang sa hindi ko na malayan, Miss Love. Nasanay ako sa presensya ni Chong Freddy. Sa tuwing wala siya sa bahay, parang may kulang. Sa tuwing nandyan siya, mas gumagaan ang pakiramdam ko. Siya ang naging sandalan ko, naging katuwang ko sa loob ng ilang araw. Hanggang sa isang hapon, kaming dalawa lang ang naiwan sa bahay. Umalis si Jaime. Ang mga bata ay nasa school. Tahimik ang paligid. Naglalaba ako sa likod bahay nang bigla siyang lumapit. Nakita kong napatingin siya sa akin noon. Basang-basa ang damit ko at tanging manipis lang na sando ang suot ko noon. Kitang-kita ko kung paano siya napalunok at biglang umiwas ng tingin. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng init nung mga time na yon. Init na ilang taon nang di nabibigay ng asawa ko. Nagkatitigan kami. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero hindi ako umiwas sa titig niya. Lalo na nung bumaba ang mata niya mula sa mukha ko. Lovie, mahina niyang tawag. Kinabahan ako pero hindi ako umatras. Tumibok ng mabilis ang puso ko. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, muli akong nakaramdam ng ganitong klaseng init. Hindi bilang asawa, hindi bilang nanay, kundi bilang babae na naghahanap ng pagmamahal. At doon nagsimula ang lahat. Isang lihim na hindi dapat at isang damdaming pinipigilan ko dahil ayoko pa rin namang magkasala. Kinabukasan, Miss Love, maghapon ako naglinis, nagwalis, naglaba, nagayos ng kung ano-ano sa bahay. Para bang gusto kong ubusin ang pagod ko sa trabaho para kahit papaano makalimutan ko rin ang bigat ng buhay ko. Pati na rin ang namumuong tensyon sa pagitan namin ni Freddy. Pero kahit anong gawin ko, hindi siya mawala sa isip ko. At sa sarili ko nandun pa rin yung pakiramdam ng kakulangan. Yung pagiging mag-isa kahit na may asawa. Bandang tanghali, halos manghina na ako sa pagod. Sobrang init at pawis na ako. Kaya naman napagdesisyonan kong maligo muna. Pagpasok ko sa banyo, hinayaan kong bumuhos ang tubig sa katawan ko. Parang hinuhugasan nito, hindi lang ang pawis ko, kundi pati ang mga iniipon kong sakit at sama ng loob sa asawa ko. Napapikit ako. Ilang taon na. Bulong ko sa sarili ko noon. Ilang taon na akong nagtitiis. Ilang taon na akong hindi masaya.
Ni kahit sa kama, hindi mapuna ni Jaime ang pangangailangan ko bilang babae. Paglabas ko ng banyo, nakatapis lang ako noon ng tuwalya. Basa pa ang buhok ko at ramdam ko ang lamig ng hangin sa balat ko. Nang maya-maya biglang may kumatok. Napalingon ako sa pinto. Napahinto ang paghinga ko nang marinig ko ang boses na yon. "Lovie, ako to, si Freddy." Kakarating lang niya. Bigla akong kinabahan. Mabilis akong napatingin sa sarili ko. Sa itsura ko. Pwede pa naman akong magbihis. Dapat lang. Pero hindi ako gumalaw. Hindi ko ginawa. Hinawakan ko ng mahigpit ang tuwalya ko. Pero hindi ko kinuha ang damit ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon. Siguro, pagod na akong magpigil. Pagod na akong maging mahina. Pagod na akong hindi maramdaman na may halaga ko. Ilang taon na rin akong natutuyo. Mahina akong sabi sa sarili ko. Hindi lang sa pagmamahal, kundi pati sa pagiging babae. Huminga ako ng malalim. At dahan-dahang lumapit ako sa pinto. Binuksan ko to. Pagbukas ko, tumambad sa akin si Freddy. At agad kong nakita ang pagbabago sa mukha niya. Nagulat siya at napatingin. Biglang napaiwas ng mata. Pasensya ka na. Hindi ko alam na. Sabi niya na halatang hindi makatingin ng diretsyo sa akin. Napangiti ako ng bahagya. Okay lang ho. Mainit kasi kaya naligo muna ako. Sabi ko. Tumango siya, pero ramdam ko ang tensyon. Kakauwi ko lang din. Sabi nito, medyo nakakapagod. Halata nga po. Sagot ko sabay tingin sa pawisan niyang muka at leeg. Tahimik kami, pero mabigat. Lumapit ako ng konti. Gusto niyo ho ng tubig? Tanong ko. Oo sana. Sagot niya. Hindi naman ako agad kumalaw. Sa halip, tumitig lang ako sa kanya ng diretsyo. Hindi ako umiwas. Freddy, tawag ko. Napatingin siya sa akin. Bakit, Lovie? Tanong niya na mahina ang boses. Napahinga ako ng malalim. Sa tingin mo, masama ba akong tao? Tanong ko bigla. Tagulat siya. Bakit mo naman nasasabi ang mga yan? Dahil, saglit akong natigilan. Dahil may mga bagay akong iniisip na hindi ko dapat isipin. Tahimik lang siyang nakikinig. Tapos lumapit pa ako. Mas malapit. Ilang taon na akong hindi masaya. Hindi lang sa pagmamahal, kundi pati na rin sa sarili kong buhay. Sabi ko. Napabuntong hininga siya. Lovie, mahina niyang sabi. Hindi ko na maalala kung kailan huling may nag-alaga sa akin. Dagdag ko pa. Ramdam ko na ang bilis ng tibok ng puso ko. Pero hindi na ako umatras. Freddy, tawag ko pero may lambing. Napansin niya yon. Ano yun, Lovie? Tanong niya. Ngumiti ako ng bahagya. Sa tingin mo, kaya mo ba akong pasayahin? Napahinto siya. At tila napako sa kinakatayuan. Hindi agad siya nakasagot, pero hindi rin siya umatras. Teka, hindi yata tama to. Sabi niya pero mahina. Alam ko. Sagot ko agad, pero kailan pa ba naging tama ang buhay ko? Napayuko siya sandali, parang pilit nilalabanan ng sarili. Pero nakikita ko, hindi lang ako ang may gusto nun. Freddy, ulit ko ng mas mahina. Matagal na akong pagod. Dahan-dahang tinaas niya ang tingin niya sa akin. At sa pagkakataong yon, wala na kaming itinago. Lumapit siya. Isang hakbang, 2, 3, hanggang sa magkalapit na kami. Ramdam ko na ang init ng katawan niya at ang mabagal naming paghinga at ang bigat ng sandali. Sigurado ka ba? Tanong niya. Hindi na ako nagsalita. Tumango lang ako. At sa simpleng galaw na iyon, parang nabura lahat ng pag-aalinlangan. Hindi na kami umatras. Hindi na kami nagtanong. Sa unang pagkakataon,
Matapos ang matagal na panahon, naramdaman kong may nakakita sa akin. Hindi lang bilang asawa ni Jaime, hindi lang bilang ina, kundi bilang ako, bilang babae. Hinila ko siya papasok sa loob ng bahay. Nilak ko ang pinto. Doon tuluyang kong nilantad sa kanya ang lahat. At kitang-kita ko ang paghanga niya. Hindi ko alam kung anong ginawa sa'yo ni Jaime. Kung bakit hindi niya nakikita ang halaga mo. Sabi niya dahil bumungad sa kanya ang malaking peklat ng sugat na gawa ni Jaime na nasa gilid ng likod ko. Isang peklat na nagpapaalala sa akin kung gaano karahas ang asawa ko. Nang magdikit ang labi namin, doon tuluyan ang nawala ang hangganan. Walang ibang ingay kundi ang mga pintig ng puso namin. At sa bawat sandali, ramdam ko ang kakaibang lambing na matagal ko nang hinahanap sa isang lalaki. Walang galit, walang sakit, kundi pag-unawa lang at pag-aalaga. Lobi, bulong niya. Napapikit ako noon. Ramdam na ramdam ko ang bawat haplos niya. Ngayon ko lang ulit narinig ang pangalan ko sa ganung tono. Pagkatapos ng lahat, nanatili kaming tahimik. Parehong humihinga ng malalim. Hingal na hingal dahil sa matinding pagniniig. Parehong iniintindi pa ang nangyari. Napatingin ako noon sa kanya. At isang ngiti ang binigay niya sa akin. Ito na yun, ang simula ng isang lihim. Isang desisyong hindi na mababawi. At kahit alam kong mali yun, sa unang pagkakataon naman ng buhay ko, daramdaman kong buhay ako at isang babae. Simula nung araw na binuksan ko ang pintong yon, hindi na ako yung dating ako na tahimik lang na nagtitiis. Dahil gabi-gabi, may lihim na akong tinatakbuhan. Si Freddy. Sa tuwing lulubog ang araw at mahimbing nang natutulog ang mga bata, doon nagsisimula ang mga sandaling kami lang ang nakakaalam. Tahimik at maingat, pero punong-puno ng damdamin. Minsan simpleng usapan lang sa kusina. Minsan, tahimik kaming nakaupo sa tabi ng isa't isa. Pagod ka na naman, sabi niya isang gabi habang pinapanood ako. Sanay na ako dito, sagot ko. Lumapit siya ng dahan-dahan. Kaya nga deserve mo rin na maalagaan. Napatingin ako noon sa kanya at hindi ko maiwasang maikumpara siya kay Jaime na puro sigaw. Kay Freddy, puro pag-unawa. Kay Jaime, puro sakit at pang-aabuso. Kay Freddy, may lambing. At sa mga sandaling magkalapit kami, doon ko lalong nararamdaman ang pagkakaiba. Hindi ko man sabihin pero alam ko sa sarili ko na mas may halaga pa ako kay Freddy kaysa sa asawa ko. At mas nararamdaman kong babae ako kapag kasama ko si Freddy. Hindi tulad ng dati na para lang akong isang bagay sa bahay. Isang punching bag na pwedeng paglabasan ng galit. Habang tumatagal, mas lalo akong nahuhulog at mas lalo rin akong nagiging kampante. Hanggang sa dumating ang gabing hindi ko inaasahan. 4 na araw nang hindi umuwi si Jaime. Marahil sa barak sa construction kung saan siya nagtatrabaho nag-stay siya ng ilang araw. Sanay naman na ako at hindi na ako nagtatanong pa. Pero ng gabing yun, bumalik siya. Mga 11:00 na rin ng gabi. At hindi siya nag-iisa. Narinig ko ang pagbukas ng gate, tapos ang mga yabag niya, at ang halakhakan. May kasama siyang isang babae. Napatayo ako mula sa higaan. Kinabahan ako, hindi sa takot, kundi sa galit. Pangalawang beses na to. Pangalawang beses na may dinala siyang ibang babae sa bahay namin. Sa harap ng mga anak namin. Sa harap ko. Pero gaya ng dati, hindi niya ako pinansin. Diretso sila sa loob ng bahay. Buti na lang talaga tulog na ang mga bata. Pero ako, gising na gising pa rin ang diwa ko. Hindi niya ako sinaktan, na hindi niya nga ako hinanap. Pero mas masakit ang emosyonal kaysa sa pisikal. Napakatahimik noon ang bahay. Pero hindi rin nagtagal. Naririnig ko na ang mga bulungan, may hinang tawanan. Hanggang sa naging mainit ng pagtatagpo. Rinig na rinig ko ang pagbanggit ng babae sa pangalan ng asawa ko. At ang mga salitang alam kong hindi para sa akin na binibigkas ni Jaime sa babae.
Parang kutsilyong paulit-ulit na tumutusok yun sa dibdib ko. Napapikit ako. Ito na naman. Pero sa pagkakataong yun, may nagbago na. Dahil hindi na ako umiiyak. Sa halip tumayo nga ako at dahan-dahang lumabas ng silid. Hindi sa kwarto ni Jaime, kundi sa kwarto ni Freddy. Doon ako nagpunta. Mahina akong kumatok. Walang sagot kaya dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Madilim sa loob. Nakahiga na siya. Mukhang tulog na. Lumapit ako at walang pag-aalinlangan. Tumabi ako sa kanya. Gumalaw siya at nagising. "Lobi," mahina niyang sabi, halatang nagulat. Hindi ako nagsalita agad. Umarap ako sa kanya. At sa mahinang ilaw mula sa bintana, nakita niya ang mga mata ko. Punong-puno ng damdamin. "Freddy," bulong ko. "Anong nangyari? Ayos ka lang?" Tanong niya. Tumango ako. Napahinga ako ng malalim. Naririnig ko pa rin sa kabila ang presensya ng asawa ko at ng babae niya. At alam kong naulinigan din yun ni Freddy, kaya kumunot ang noo niya. Gusto ko. Mahina akong sabi. Natigilan pa si Freddy. "Lobi." Tawag niya na parang pinipigilan ako. Gusto kong maging masaya ngayong gabi. Dugtong ko. Tumitig ako sa kanya. Diretso. "Pasayahin mo ako, Freddy." Narinig ko ang pagbuntong hininga niya. "Hindi mo kailangan gawin to, Lobi, dahil lang sa galit ka sa asawa mo." Sabi niya. Hindi ako galit. Sagot ko agad. Pagod na to. Napapikit ako sandali. Ilang beses ko nang pinatawad si Jaime. Dagdag ko. Pero ilang beses din niyang pinili. Nasaktan ako. Tahimik lang siyang nakikinig. At ngayon, sabi ko, habang may kasama siyang iba, gusto ko rin namang piliin ang sarili kong kaligayahan. Iparamdam mo sa akin na babae ako. Higitan mo siya, Freddy. Dahan-dahan niyang tinaas ang kamay niya at hinawakan ang kamay ko. Maigpit pero maingat. "Sigurado ka?" Tumango ako. At sa pagkakataong yun, wala nang balikan. Habang sa kabilang kwarto may ibang nagaganap sa asawa ko at sa babae niya. Sa kwarto ng tiyuhin niya na si Freddy, may sarili kaming mundong binubuo. Ako at ang tiyuhin niya sa iisang kama. Isang pagtataksil na puno ng damdamin. At sa bawat sandali, mas lalo kong nararamdaman. Hindi ako mali sa pagnanais kong maging masaya. Hindi ako mali sa paghahangad ng pagtingin na matagal ko nang pinagkait sa sarili ko. Pagkatapos ng lahat, nanatili kaming magkatabi ni Freddy. "Hindi na kita kayang iwasan." Mahina niyang sabi. Napangiti ako ng bahagya sa kanya. Ako rin. At nang gabing yun, habang may ibang babaeng kasama ang asawa ko sa kabilang kwarto, ako naman, pinili ko ang sarili ko at si Freddy. Kinabukasan, maaga akong gumising. Tahimik ang buong bahay. Dahan-dahan akong bumangon mula sa kama ni Freddy. Sandali pa akong napahinto. Nakatingin sa kanya habang mahimbing pa siyang natutulog. Sa unang pagkakataon, wala akong naramdamang guilt, kundi kapayapaan. Tahimik akong lumabas ng kwarto para hindi siya magising. Paglabas ko, natigilan ako. Nakita ko si Jaime na nagkakape. Nakaupo sa may sala. Ramdam ko agad ang bigat ng presensya niya. Wala na yung babaeng kasama niya kagabi. Nakita niya ako. At nakita niya rin kung saan ako nanggaling. Kaya mabilis siyang napatayo. "Anong ginagawa mo dyan?" Galit niyang tanong. Hindi ako agad sumagot. Nakatingin lang ako sa kanya. Diretso. "Huwag mong sabing diyan ka natulog." Dagdag niya na malakas na ang boses. Lumapit siya at hinawakan niya ang kamay ko ng mahigpit. Masakit. Pero hindi na ako nagpatalo. "Ano bang ginagawa mo, ha, Jaime?" Sigaw ko. Akmang itataas niya ang kamay niya para sampalin ako gaya ng dati. Gaya ng nakasanayan.
Pero tumutol ako. Hindi na ako yung dating Lovie. Tinitigan ko siya sa mata niya ng matalim. Nanlilisik ang mga mata ko. At ano? Sabi ko. Bigla siyang napahinto. Sasampalin mo ako? Bubugbugin mo ulit ako? Dagdag ko na wala ng takot. Bigla siyang natameme. Pero hindi pa rin bumababa ang kamay niya. Kung kaya mong magdala ng ibang babae sa pamamahay na to, Jaime. Sabi ko na unti-unti ring tumataas ang boses. Ako rin. Kaya ko rin magpagamit sa ibang lalaki. Parang nabigla siya sa narinig niya mula sa bibig ko. Anong pinagsasabi mo, Lovie? Tanong niya. Yun ang totoo, Jaime. Habang nasa bisig mo ang ibang babae, nasa bisig din ako ng ibang lalaki. At huwag kang mag-alala. Napatunayan ko ngayon na walang-wala ka. Wala kang ipagmamalaki sa sarili mo. Dahil pati sa kama, napag-iwanan ka. Sagot ko. Yung matagal ko nang kinikimkim, nasasabi ko na. Hinila ko ang kamay ko mula sa pagkakahawak niya. At sa pagkakataong yon, ako na ang kumalas. Ilang taon akong nagtitiis. Ilang taon mo akong sinasaktan. Sabi ko, hindi lang sa katawan ko, kundi buong pagkatao ko, Jaime. Tahimik siya at hindi makasagot. Parang hindi makapaniwala sa mga sinasabi ko. At kung sa akala mo, hindi ko kayang gawin to, nagkakamali ka. Ramdam ko ang bigat ng bawat salitang lumalabas sa bibig ko. Pero hindi na ako umatras. Kaya ko, Jaime. Kaya ko pala. Diretsong sabi ko na tumatawa. Tahimik ang buong bahay. Walang ibang maririnig kundi ang paghinga naming dalawa. At sa unang pagkakataon, Miss Love, hindi ako natakot na lumaban. Hindi nakapagsalita si Jaime. Hindi rin siya sumigaw. Hindi na rin niya ako nasaktan pa. Tumalikod lang siya. Tapos umalis. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. At sa totoo lang, hindi ko na rin inalam pa. Lumipas ang mga araw. Mabigat pero malinaw na sa akin na ayaw ko nang balikan ng ganitong buhay. Kinagabihan, kinausap ko si Freddy. Ayoko na dito, sabi ko. Tahimik siyang nakikinig. Hindi lang para sa akin. Dagdag ko pa, pati sa mga bata. Ayokong lumaki sila sa poder ng kanilang ama. Teka, sigurado ka ba, Lovie? Tanong niya. Tumango ako. Oo, para sa mga anak ko at para sa sarili ko. Ilang araw ang lumipas, hindi pa umuwi si Jaime. Walang paramdam at wala ring tawag. At sa mga panahong yun, mas naging malinaw sa akin ang lahat. Hindi ko na siya kailangan pa. Hindi ko kailangang manatili sa isang buhay na puro sakit. Hanggang sa dumating yung araw, aalis na si Freddy. Babalik na ng Maynila. Anong plano mo? Tanong niya sa akin. Tumingin ako sa mga bata. Naglalaro sila. Kung sasama kami. Tanong ko. Nagulat si Freddy. Sigurado ka? Sabi niya. Oo. Wala na akong babalikan dito. At gusto kong magsimula ulit. Tulungan mo ko, Freddy. Napangiti siya. Tutulungan kita. Hindi ka nag-iisa ngayon. Sabi niya. At doon nagsimula ang bago naming buhay. Iniwan namin ang bahay na puno ng alaala ng sakit. Dinala ko ang mga anak ko at sumama ako kay Freddy. Sa Maynila, Miss Love, nagsimula kaming muli. Hindi madali, pero tahimik na. Wala na yung takot na gabi-gabi kong nararamdaman. Unti-unting naging maayos ang lahat. Nakahanap rin ako ng trabaho. Ang mga anak ko nakapag-adjust. At si Freddy, ganun pa rin, isang jeepney driver. Hindi man siya perpekto, pero alam ko sa sarili ko, mahal ko siya. At sa bawat araw, mas nararamdaman ko, Miss Love, na tama ang naging desisyon ko. Masaya ko, at masaya rin ang mga anak ko. Si Jaime? Oo, tumawag siya minsan.
nagparamdam, humihingi ng sorry ng isa pang pagkakataon. Pero ayoko na. Hindi ko na siya babalikan pa. Dahil ngayon, alam ko na ang halaga ko bilang isang babae. At hindi ko na hayaang apakan ulit yon. Ako si Lovie. At sa wakas, pinili ko ang sarili ko. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-ere po ng maiksing istorya ng aking buhay dito po sa inyong channel. Dear Miss Love, 2 taon na kaming kasal ng asawa kong si Jay. Nang unti-unti kong maramdaman na may mali na sa pagsasama namin. At sa hindi ko inaasahan, habang nakasampa siya ng barko, ang biyenan ko ang magiging kasama ko sa lahat. Hindi lang sa bahay, kundi pati na rin sa kama. Hindi yun biglaan, hindi isang araw lang. Parang hamog tuwing umaga, na dahan-dahang bumababa hanggang sa mapansin mo na lang nabasa ka na. Ako si Nerissa. Hindi ko po tunay na pangalan. 27 taong gulang. Isang bank teller. Araw-araw akong nakaayos. Araw-araw na may ngiti sa labi. Maayos na nakikipag-usap sa mga kliyente. Sa labas, mukha akong kontento. Pero sa loob, may mga gabi na pakiramdam ko, ako na lamang mag-isa, kahit may asawa ko. Si Jay, ang asawa ko, ay 28 anyos. Mabait naman to, masipag. 3 taon kaming magkasintahan, pero tulad ng maraming seaman, mas madalas siyang nasa barko kaysa sa bahay. Kapag may kontrata, buwan ang binibilang bago ko siya muling makita. Sanay na raw ang mga asawa ng seaman sa ganoon. Sabi nila tiisan lang. Pero wala namang nagsabi sa akin kung gaano pala kabigat ang katahimikan kapag gabi at ikaw lang ang mag-isa sa kama. Wala pa ho kaming anak, hindi dahil sa ayaw ko. Gusto ko naman na sana. Pero ang sabi kasi ni Jay, tsaka na raw kapag mas handa na kami. Kapag mas malaki na ang ipon at kapag may sarili na rin kaming bahay. Inintindi ko siya dahil lagi naman akong umiintindi. Nakikitira muna kami kasi sa bahay ng pamilya niya. Doon daw kami magsimula. Mas makakaipon para sa pangarap. Mas makakatipid kesa umupa pa ako. Kasama namin sa bahay ang tatay niya at ang bunsong kapatid niyang babae. Si Liza, 20 anyos, isang college student na madalas wala sa bahay, may klase, may lakad, na may sariling mundo. Kaya kadalasan, ako at ang biyanan ko lang ang naiiwan. Ang tatay ni Jay ay si Mang Eduardo. Balo na siya simula pa noong bata si Jay. Maagang namatay ang asawa nito at hindi na tumuling nag-asawa pa. Sa totoo lang, Miss Love, hangang-hanga ako sa matanda dahil pinalaki niya ang mga anak niyang mag-isa. 56 na taong gulang na siya pero kung titignan mo, hindi mo aakalain dahil matikas pa rin at malakas pa rin ang matanda. At sa totoo lang, mas maganda pa nga ang pangangatawan niya kesa sa asawa ko. Noong una, normal lang ang lahat. May respeto, may distansya. Tinatawag ko siyang tay gaya ng nararapat. Hindi siya pakialamerong biyanan. Hindi niya pinapakialaman ang pagsasama namin ni Jay. May sarili siyang pera. Hindi siya nanghihingi sa asawa ko. Hindi katulad ng iba na pera ang madalas na pinag-aawayan. Hindi rin siya mahilig magtanong ng kung ano-ano. Inahayaan niya lang ako sa mga desisyon. At doon ako lalong humanga sa kanya.
Sa pagiging tahimik niya, sa pagiging maayos niya, sa pagiging marespeto niya. Kapag wala si Jay, si Eduardo ang nagiging parang bantay ng bahay. Siya ang pinakahuling natutulog. Siya rin ang unang gumigising. Kapag late na akong nauuwi galing sa trabaho, nagiiwan siya ng ilaw sa may sala. Hindi man niya sinasabing hinihintay niya ako pero alam ko. Hindi ko yon binigyan ng kahulugan noon. Hanggang sa isang hapon, nagbago ang lahat. Naglilinis ako ng kwarto namin ni Jay nang tumunog ang cellphone ko. Day off ko kasi noon. Hindi siya online nung time na yon. Kaya naman inopen ko muna yung account niya habang nagpapahinga ko. Nung ma-open ko yon, may nakita akong pangalan na hindi ko naman kilala. May kasama pang ang emoji na heart. Hindi ko alam kung bakit, pero may kaba na akong naramdaman kahit bago pa yon. Pagbukas ko ng chat, parang may humigpit sa dibdib ko. Hindi mahaba ang usapan, pero malinaw, may landi ang nagaganap. May mga biruan at may mga salitang hindi dapat binibitawan ng lalaking may asawa na. Nung gabi ding yun, kinumpronta ko si Jay sa video call. Kita ko ang mukha niya sa maliit na screen. Parang malayo, hindi lang sa lugar, kundi pati sa akin. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Hindi ko siya tinalakan. Tinanong ko siya ng maayos kung sino yun. Kung anong nangyayari. Natahimik pa siya sandali. Tapos sinabi niya yung mga salitang hindi ko malimutan. Ano ka ba naman, mahal? Pampalipas oras lang yun. Libangan lang. Parang may kumurot sa puso ko. Ganun ba ako kababa? Yun ba ang tamang rason doon? Ganun ba maglibang ang lalaking may asawa? Hindi siya humingi ng tawad ng maayos. Hindi niya inisip kung ano ang mararamdaman ko. Doon ko unang naramdaman na mag-isa ko. Simula nun, Miss Love, parang nawalan ako ng gana sa lahat. Pumapasok ako sa trabaho na parang robot. Uuwi akong pagod kahit hindi naman mabigat yung araw. Hindi ako masyadong nisasalita. Hindi rin ako masyadong tumatawa at nakikipagkwentuhan. At alam kong napansin yun ni Eduardo. Ang tatay niya. Hindi niya ako tinanong ng diretsyo, pero ramdam ko ang pag-aalala niya. Kapag gabi at late ako umuwi, nagtatanong siya, "Ayos ka lang ba, Iha?" "Opo, ayos lang ako." "Pagod ka? May problema ka ba?" Iling lamang ang sagot ko sa kanya. Natatakot ako para sa sarili ko. Dahil tila mas nararamdaman ko pa ang pag-aalala sa ama ng asawa ko kesa sa sarili kong asawa. Hanggang sa dumating ang pangyayari na hinding-hindi ko makakalimutan, Miss Love. Dumating ang Christmas party ng bangko. Isang gabing dapat masaya ko. May sayawan, may tawanan, may inuman. Hindi talaga ako sanay uminom. Pero nang gabing yon, parang gusto kong mamanhid. O parang gusto kong manhidin ang sarili ko. Uminom ako higit sa kaya ko. Tumawa ng malakas, tapos umiyak ako sa banyo. At umuwi akong hilong-hilo at mabigat ang dibdib. Pag-uwi ko galing Christmas party ng bangko, lasing pa rin ako. Hindi naman kasi ako sanay uminom kaya bawat hakbang ko papasok sa bahay ay parang lumulutang ako. Tahimik ang paligid. Patay ng ilaw sa kwarto, sa kusina, sa labas. Tanging sala na lamang ang may sinding ilaw. Pagpasok ko, nakita ko si Eduardo. Nakaupo sa may sofa at nanunood ng telebisyon. Napatingin pa siya sa akin nang pumasok ako. Na parang alam niya na may nangyari sa akin. O baka naman alam niya na may mabigat akong iniisip nitong mga nakaraan.
Tumango pa siya ng bahagya. Nung magtagpo ang mga mata namin. Walang salita. Tapos nagpatuloy na siya ulit sa panunood. Maya-maya bigla siyang nagsabi, "Gabi na, ayos ka lang ba?" Umupo ako sa kabilang dulo ng sofa. Ramdam ko ang katawang nangihina at halong kaba at hiya. Amoy alak ako, lasing ako at alam kong halata yun sa aking mga mata. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako umalis nung mga oras na yon. Ang katawan ko, bagamat nanginginig, parang pinipilit na manatili. May kakaibang tensyon sa pagitan namin. Isang hangin na hindi ko kayang pangalanan. Para bang may magnet na humihila sa amin, dahan-dahan, at hindi yun mapigilan. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko maitatangging kahawig niya ang asawa ko. Bigla kong naalala si Jay. Halos 1 linggo na rin pala tong walang paramdam. "Ayos ka lang?" Tanong niya bigla at tumingin sa akin. "May problema ba?" Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Ang hirap pala, no? Pag malayo kayo sa isa't isa. Sabi ko nalang bigla. "May problema kayong dalawa ng anak ko." Nahuli ko siya. Biglang sabi ko. Napatingin siya bigla at parang hindi makapaniwala sa sinabi ko. At masakit. Kasi ilang taon pa lang kami. Pero nagagawa na niyang maglibang sa iba. Paano pa pag tumagal na? Hindi lang naman siyang nangungulila, hindi ba? Pati ako, gabi-gabing mag-isa, umiiyak. Naiintindihan niyo ba ako? Sabi ko sa matanda. Dahan-dahan lumapit ako sa kanya. Ang halimuyak ng pabango niya, ang simpleng amoy ng sabon, kakaibang init agad ang naramdaman ko. Gusto kong sumaya kahit ngayong gabi lang. Sabi ko, "Iha, pasensya ka na. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Alam ko namang kasalanan ng anak ko. Pasensya ka na talaga. Sige na, magpahinga ka na. Alasing ka." "Hindi. Ayoko." Sabi ko tumitig sa kanya. Ramdam ko na parang may pader na unti-unting nabubuwal. Isang hangganan na unti-unting tinatawid ko sa pagitan naming dalawa. Hindi ko dapat to nararamdaman. Bulong ko sa sarili ko. Pero kahit anong pilit, hindi ko maalis ang titig ko sa kanya. Ang mata niya, tahimik at malalim. Parang nakikita ang lahat ng bagay sa loob ko. Ang lungkot ko, ang galit at ang kalituhan. "Iha, Anya, ang tibok ng puso ko parang gustong sumabog dahil sa lakas. Pagod ka lang. Pagsubok lang yan sa relasyon ninyo. Ang importante, huwag kang agad-agad susuko." Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita. Pero hindi ko rin alam kung bakit nanatili pa rin ako. Sa loob ng ilang saglit, parang nawala ang mundo ko. Ang alak, nawala ng saysay. Ang takot, nawala. Ang pangako kay Jay, bigla nalang naglaho sa isip ko. Nagkatitigan kaming dalawa at ako ang unang lumapit sa biyanan ko. Ako ang unang naglapat ng labi. Mainit at tila nag-aapoy ang pakiramdam ko noon. Ilang buwan na rin akong walang nakakasalo sa kama. Ilang buwan na rin nga ba kaming walang lambingan na mag-asawa. Ang halik namin ng biyanan ko ay lumalim. Hanggang sa napahiga na ako sa sofa. At doon tuluyan naming kinalas ang lahat sa amin. At sa isang iglap, nakita ko ang pagningning ng mga mata niya. Hindi na siya tumutol nang tuluyan niyang masilayan ang lahat. Ilang minuto kaming nagtampisaw sa sarap na kami lang ang nakakaalam. Hanggang sa parehas din kaming nakontento, hingal at parehong nalilito. Pagkatapos noon, napaupo ako ng tuwid. Ang hininga ko noon ay mabigat.
Tumayo ang biyenan ko at hindi makapagsalita. Pagkatapos ay nagpaalam ito at naglakad papalayo sa sala. Ako naman ay nanatili sa sofa. Ramdam ang bakas ng init, ang bakas ng tensyon, at ang bakas ng bagay na hindi ko dapat pinayagan. Umalis siya sa sala at ako naman ay umakyat na sa kwarto. Hindi ko alam kung paano matutulog. Ang katawan ko ay parang puno ng enerhiya, galit at takot. Pero higit sa lahat, ramdam ko, may pinto na nabuksan sa buhay ko. Isang pinto na hindi ko inaasahang bubuksan sa bahay ng biyenan ko. Kinabukasan, normal ang lahat. Si Eduardo ay tahimik, parang walang nangyari. Ako naman ay pilit ring binabalik ang routine ko. Ngunit kahit naabala ko sa trabaho, sa bawat kliyente, sa bawat tawa sa opisina, ramdam ko na may lihim na bumabalot na sa akin. Isang lihim na may bigat at init na hindi ko matanggal. Tumawag si Jay nung hapon. Sinagot ko naman yun. Maikli lang ang usapan. Sabi niya pagod siya kaya hindi siya nakakatawag. Sabi ko pagod din ako. Tapos wala nang ibang tinanong. Wala nang ibang sinabi. Pagkatapos ng tawag, napaupo ko sa mesa sa kusina. Hawak ang isang tasa ng kape. Alam kong simula na iyon ang lahat. Simula ng isang bagay na hindi ko pa kayang pangalanan, ngunit alam kong hindi na magiging katulad ng dati ang buhay ko sa bahay na ito. Hindi kami nag-usap ni Mang Eduardo matapos ang nangyari sa amin. Parang pareho naming kinailangan ng oras para huminga. Para unawain kung anong klaseng kasalanan ba ang nagawa namin. Kung anong klaseng hangganan ang tuluyan naming tinawid. Lumipas pa ang ilang araw na parang wala lang. Pumapasok ako sa trabaho, ngumingiti sa mga tao, tumatawa sa mga biro. Pero sa bawat oras, ramdam ko ang presensya ni Mang Eduardo kahit wala siya roon. Hindi ko alam kung bakit nananabik ako ngayon na makita siya, na para bang wala akong nararamdamang pagsisisi, kahit kaunti. Kapag gabi at umuuwi ako, kusa akong napapatingin sa may sala. Kapag tahimik ang bahay, mas ramdam ko ang sarili kong iniisip siya. Isang gabi, nadatnan ko siya sa kusina. Nagkakape. Nagkatinginan kaming dalawa. Magandang gabi ho. Pwede ba tayo mag-usap? Tanong ko. Huminto siya at dahan-dahang tumayo. Hindi siya agad tumingin sa akin, pero alam kong handa siya. Umupo kaming dalawa na magkatapat. Alam ko na mali. Sabi ko agad. Ayoko na kasing magpaligoy-ligoy pa. Pero ayoko namang magpanggap na parang wala lang yun. Sabi ko sa kanya. Hindi ko rin gustong itanggi. Sagot niya na mababa ang boses pero malinaw. Napahinga ako ng malalim. Doon ko naramdaman ang bigat na matagal kong kinikimkim. Nagustuhan ko. Diretsong sabi ko. At natatakot ako dahil doon. Tumingin siya sa akin. Ako rin naman, iha. Pero alam natin na mali ang nangyari. Pag-amin niya. At alam kong mas mabigat yun para sa akin. Para kaming dalawang taong pagod na sa pagtatago. Sinabi niya sa akin na matagal na siyang nag-iisa. Na hindi niya inaasahan na mararamdaman niya ulit yun sa tagal ng panahon. Sinabi ko rin ang lungkot ko. Ang pakiramdam ko na nag-iisa ako kahit may asawa naman ako. Hindi niya ako pinangakuan ng kahit ano. Hindi rin ako humingi ng kahit ano. Ang gusto lang namin noon ay maging tapat sa isa't isa kahit masakit at mahirap. Akala ko doon na matatapos yun pero hindi pala. Isang gabing umuwi ako galing trabaho na pagod. Napakahaba ng pila sa bangko. Maraming nagrereklamo. Maraming numerong kailangang ayusin. Pagdating ko ng bahay, tahimik na naman. Pero nakita ko siya sa may sala, nakaupo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nun.
Siguro dahil sa lungkot at pagod. Siguro sa katotohanang hindi ko na rin kayang pigilan pa ang sarili ko. Eduardo, tawag ko. Napatingin siya. Halata ang pagkabigla sa mukha niya. Pwede ba? Huminto ako sandali at nilunok ang kaba. Pwede pa ba? Pwede ka ba ngayon? Hindi siya agad sumagot. Tumayo siya at lumapit, pero huminto rin. Parang ayaw niyang manguna. Nerissa. Sabi niya na may babala sa boses. Alam mo ang ibig sabihin ng mga sinasabi mo. Oo, alam ko. At alam ko rin kung anong gusto ko ngayon. Sagot ko. Wala nang paligoy-ligoy. Wala nang dahilan. Ako ang lumapit. Ako ang nagdesisyon. Hindi niya ako pinilit. Ni hindi niya ako hinatak. Pero hindi rin niya ako tinulak papalayo. Sa gabing iyon, malinaw sa akin na hindi na ito aksidente. Hindi na kahinaan lang. Pinili na. Isang desisyong alam kong may kapalit pero pinili ko pa rin. Pagkatapos, tahimik kaming magkatabi. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Pero hindi ko rin itatanggi ang totoo. Importante ka sa akin, Eduardo. Sabi ko. Doon ko naintindihan na wala na kaming babalikan na dating anyo. May nabago na. At kahit pilitin naming itama, may marka na ang buhay namin. Kinabukasan, tumawag si Jay. Sinagot ko. Normal ang usapan. Kumustahan, ingat ka dyan. Pagkatapos binaba ko ng telepono at napaupo. May 2 buhay na akong ginagalawan ngayon. At alam kong hindi yon magtatagal nang walang sasabog. Pagkatapos ng gabing yun sa sala, alam ko na hindi ito isang pagkakamali lang na pwedeng ipagsawalang bahala. Hindi lang isang beses ang nangyari. Ang bawat pagkakataon na kami ni Eduardo ay nagtatagpo sa bahay, nagkakatinginan ng mas matagal kaysa dati, ay isang kasalanang unti-unting sumisira sa aming mag-asawa. Hindi namin alam kung paano nagsimula ang paulit-ulit naming pagtatagpo. Pero sa bawat pagkakataon, nawawala ang konsensya. Parang may mahigpit na hangganan na dapat ay hindi namin tinatawid, pero unti-unti naman naming nilalampasan. Si Jay ay walang kaalam-alam sa nangyayari sa amin ng kanyang ama. Siya ay nasa barko, malayo sa amin, abala sa trabaho. Ang bahay ay tila naging larangan ng lihim na walang hangganan. Sa bawat pagkakataon na may nangyayari sa amin, Eduardo, nakakalimutan namin ang tunay na mundo. Nakakalimutan namin ang asawa at ang anak na dapat naming ingatan. Ang tanging alam lang namin ng mga oras na yon ay ang isa't isa. At masakit. Masakit na aminin pero unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Hindi ko rin alam kung paano niya naramdaman yun. Pero sa bawat araw na nag-uusap kami, sa bawat sandaling nagkakatagpo sa bahay, sa bawat ngiti, mas gusto ko na siyang kasama. Mas gusto ko na siyang kausap. Minsan naiisip ko, ano bang nangyayari? Bakit ganito? Bakit sa bawat pagtanggi o pag-iwas namin sa isa't isa, mas lalong tumitindi ang nararamdaman namin? Parang may malakas na humihila sa akin sa kanya kahit alam kong mali. Alam kong anak niya si Jay. Asawa ko si Jay. At alam kong masisira ang lahat kung may makakaalam na iba. Isang kasalanan na mali sa mata ng tao, lalong-lalo na sa mata ng Diyos. Ngunit paano mo mapipigilan ang damdamin na paulit-ulit na bumabalik sa bawat pagkakataon? Paulit-ulit na tumatama sa puso mo, sa isipan mo, sa katawan mo, kahit alam mo na mali. Hindi namin sinasadya na maging ganito. Hindi namin sinasadya na magtagal sa lihim na ito, na maging mas masakit sa bawat sandali. Pero ganun ang nangyari. Sa bawat sandali na nagtatagpo kami, parang nawawala ang lahat. Konsensya,
takot, pangamba. At habang nangyayari to, mas lalo kong nararamdaman na gusto ko siya. Hindi lang libangan. Totoo ang damdamin. At hindi ko alam kung paano yun naharapin, Miss Love. Kahit ilang beses naming pinag-usapan na tama na umuiwas na kaming dalawa. Pero hindi naman nangyayari. Nandito ako ngayon, nag-iisa sa kwarto ko. Nag-iisip kung ano bang dapat kong gawin. Dapat ko na ba siyang iwasan ng tuluyan? Bago pa mangyari ang kinakatakutan ko. Ang mabuntis ako ng ama ng asawa ko. Kaya ngayon nag-iiyak ako. Humihingi ng gabay at payo sa inyo. Sa sino mang nakikinig. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Mahirap putulin ang ugnayan namin ni Eduardo. Pero mas natatakot ako sa maaaring mangyari sa kanya, sa akin, ang kamuhian kami ng mundo.